Yan, papunta na kami ngayon sa restaurant para mag-lunch kasama yung CEO and mga officers ng Trinx dito sa China. Ito yung unang labas namin mula pagdating namin kanina. Seafood, and yeah, maybe we will just take within 20 minutes. We will arrive at the restaurant. Yan, magla-lunch na kami ngayon. Papunta daw kami sa isang seafood restaurant. Also want to share it to tingnan natin kung masarap ng kanilang mga pagkain dito. Dito na kami sa restaurant na kakainan namin. Ayun, andito na kami sa aming kakainan na restaurant. Medyo maulan dito ngayon. Walang araw. Andito kami ngayon sa isang seafood restaurant dito sa Guangzhou, China. Ang tawag dito ay Yelin Seafood Restaurant. Isa sa pinakamalaking seafood restaurant nila dito. So, tingnan natin kung ano yung meron sa loob. Seafoods. Seafoods. Yeah. Seafoods. Yan, si Mr. Liang, Global CEO ng Trinx yan. Yan, papasok na kami dito sa restaurant nila. Hi! Hello! Hi! Ang lalaki, lobsters. Isa siyang para siyang dampa. It's a seafood market, tapos mapapaluto ka. Na kami dito sa taas, dito kami kakain. Concept lang naman ito ay parang dampa, seafood restaurant. Magpapaluto kayo, order kayo sa baba, tapos aakyat kayo dito sa taas. May mga kanya-kanyang mga rooms kayo kung saan doon nyo nakakainin yung pinaluto nyo. This is Carlo, also a vlogger and also our dealer, Skylar from Cantonese Cuisine. Last time we met each other. Yes, this is Carlo.
Ayan, tapos na kaming kumain. Grabe. Parusa. Tapi, kumusta? Kumusta ang kinain mo? Ayos ba? Ayos. Anong naramdaman mo? Parang hindi na ako makahinga. Parang parusa ba? Busog ba? Busog? Busog? Si Sir Bobby kailangan natin Busog. doon. Busog ba? Busog. Nakain pa ulit tayo, sir. Grabe, parusa. Busog.